Kepulangan deh. Yo, what's up mga boss? Ngini, muntata mo kayong kamyas. Abayan nyo kami. Tara! So, what's up mga boss? Hanggang na kayo mo kanu Kenny. Hanggang lagay na rin motor. Ela pwede uling gagawa lang dalan. So, ito mga boss. Tuta na Kenny. Tara, sopan nyo kayo po. Akay ko gagawan nyo yung dalan na. Kaya may soy. Kaya mo ka rin. Gulot. Kala-kala rin ba? Tara, tara. Ay, pagal. Yan. Igawan tindalon. Nagatingin ko lang. Hello po. Ay. So, yun mga boss. Bali, malapit na kami kaning Kamyas pasyalan. Siguro, bakit minaya mo po ito pagkatyo na kaya ka rin. Tara, kapan nyo kayong pasibayo. So, ito mga boss. Malawot siya pala ini. First time ko pang minta gani. Ay, kung balo, makabaya pala ini. Makatas siya pala. Kunang tala rin nga ba ako po ito. Kunang tala nung first time na ba gani. O, tsaka nanong nga sabi da. Tara. Ay, ba pa. Mangutang-tang pasibayo na malapit na. Koy malapit na yung gaya ganit, ang pasyalan. Saka mo. Ganyan, ini mo. Yan. Nukor yung dalang ngayon, diretso mo yung dalang na yun. Oh, sige, salamat na. Oh, thank you. Tara, lapit na ano, kini kan babo. Ay, likwan na ako rin nga biya ko lanalo. Eh, nukor yung dalan. Nukor. Diretso pa. Atad nyo kami na. Ali yung may tahad. Laksa atad nyo kami. Ati ko palang inuman na eh. Yung dinenon. Sanay damot sige kayo inuman. Ay, darin eh. Ay, takot dinenon, no? Dalong. Pupogi mo yung camera na, Soy. Minum ko pa. Ay, panyangan, Soy. Pagka? Ang tagal ko ngayon doon na. Siyempre. May pawas ko. Ipuan nyo ko. Bigla ko yung tay. Nagbabayang ngalak. Makikiranta niya talaga magbabayang ngalak na yung GGC. Ano yung bayad? Kaya ko muna na ano. Sopan mo kami na. Hoy, panay mo kami. Kaya nag-ibig na. Sabi mo, sopan mo kami. Ano ba yan? Tara. Sabi mo, Soy. Malaw siya. Malaw yun, pero Ay siya. sulit. Ikaw, Bingo, ano masasabi mo? Pakita ka muna dito. Baka makita ka ng ate mo. Baka bigla pumunta dito. Dali, ano masasabi mo? Nakapunta ka dito. Medyo nakakapagod naman pero worth it yung araw namin kasi. Hindi ka pa nga nakapunta dun sa taas. Oo, papunta ba? Pero okay lang. Okay Kahit lang. pagod. Ay, Tantan. Kauna, no? Pakita mo yung target. Ay, tour guide mo ako. Siya, sa mga white. Ay, damulag mga nagalya ata. Sagin mesoy. Oy, Bingo. Malapit mga boss. Miras na kami. So yun tayo. Bakit kayo mo kanong nanitsura yung view? Karang pamayakapon to. Yan, makanyang dalan. Sementado na karang pamayakapon to na. Yung tour guide tapa mo, may good na. Yeah. Lang time tour guide tayo. Bakit kayo? So, kamu alam mo, loko. Wala mo. Nambala mo. Sira, puti. Ay, dapat sira yan. Kuti sana. Pagal. Auran po rin kaya ba? Gerald Kim. Bingo. Jonathan. Papay. Pabebe ako. Naku yung dalan. Sobrata nata. Naku yung dalan. Kita mo. Sabi mo po kanya. Ako man yan kapag yan eh. Sibol kan, Bap? Okay. Hello. Hello. Aray na natang nandun na. Isipon mo. Sipon. Ano yan? Ano yan? Na? Baril yan. Yan baril yan eh. Makaraan yan. Sige. Para pagpag. Na? Para pagpag. At sami kanta. Oo.
Pilan na ko? Ika, pilan na ka? 5 na ka? Kalati mo. O ika, pilan na ka? Nana? Nanlagyo mo. Na? Nanlagyo mo. Na? Inju. Tan. Oh. Tara ka. Ano yung tamang eh? Mamilang kong alog, gula ba kayo na? 1, 2, 3. Gula. Oh, lakwanta kay pane. Lakwanta kay pane. Foto naman. Oh, nano? Nano? Tara. Wapin eh. Wah. Wah, ay ka. Tahimik la. Yakoburi, tahimik la. Yakoburi, tahimik la. Tahimik kayo, Yakoburi. Burik mange. Mange. Yako samsaman. Ay mo ko samsaman. Metong mo. Metong mo. Hop. Hop. Itang-itin na. Itang-itin na. Tangatin na na. Tangatin na. Metong mo. Yakay samsaman. Ni paterewan niya. Ayo, ikaw magkain na. Dena mula na. Balikan dakin, potong himod din na. O, sige. Wala na kami. Talakan na. Potong yung pasoso tawa. Kasi ada. Pala mamahid ka pang sa 20 per head. Bayo kami punta ka rin. Tapos ating sumap kaya kami itong. Ayan. Kanina biyara ni Map. Kanina biyara ni. Kaya kayo ma. Oh. Ayan eh. Gaya ka pa Map? Oo. Umuna kami na Map. Sige. Gusto ko ka rin nga. Uwa. Salamat. Pakuha lang kayong bulusago ka rin kayo. Oo. Salamat. Ang sabi mo sa'yo, Santeng? Santeng? Wah, iya mulai na. Pagal. Terus. Agak maju ka. Yuk ka. Oh. Tara. Tingay. Kailangan dapat magdala kayong danom. Karenda na abi ako, mag-picture lang. O tara mo siguro, mag-picture kayo pa na. Pag-abi ako pa karela, diyan kita akbor ng abi. Ala ka ng pipangan ng ketong piyakababo, balik kayo ninagay mo ka naman. O sige, tara mga tana, mga kaya pa na. Sige, kumana kayong kuma. Kumana kayong mga ne. Mga tanggo ba? Mga man. Opo. Sige, pakapang nyo. So ito mga boss, yari na kami yan. Magpainawan na kami. Bike kayo, taka rin. Tara na, makata na. Tara, tara po. Ba't na mo, mo, buta tindakan naman. Oy, tara na, sopan nyo na kami. Yun na kaya sopan. Hindi kami nama. O tara na, pakaran nyo na. Kaya na nakatabo rin sopan, kapag sinalas siguro. Ah, santing na pala yun eh. Kaya pa bisang picture yan. Sabihan ng kulay, maragulya ka, santingan niya pala. Oh, santay. Ah, utay na kasantay. Pare. Layo ba? Oh, kasantay. Ah. Yan, dito mag-picture maganda. So, ayan mga boss. Yan po yung view ken.
Siguro, kaya hindi ko niya riyanin ka na akong video na. Sana mag-enjoy kayo. Karang bisa mo to, ako kakalingon magdalang pero. Kakalingon mag-like, comment, and share. Lalo na, subscribe na mga boss. Bye. Amo mga boss. Kakalingon tala pa lang interview rin nga duwa nga rin niya nung sabi na kitang pintalan ni. Danay may papal. Kitang masati. Kitang babo. Nya, punta lang tayo. Una tayo Gerald Kim Gonzalez. Aray ko. Bato naman. Soy. Ay. Soy, anong experience sa masanting kitang pintalan tambabo? Na para kaya masanting niya ba or matsura ba para damdaman dereng manalbe. Para hindi siyang munto. Agi mo retang masanting nga view. Matas. Wala mo tsukal lugar ne. Wala na nga sabi. Explain mo kaya ridang mintababo may pagalabi sa lang swimming. I-explain mo pa inya. Wa, nung mumunta kayo kening kamyas, tin mo rin ilog keni. Baba kayo mukeng bundok kayon. Aki yun naman ining ilog kayo ni. Oh, itang ngabe tang metong interview tayo kay bot. Amo mga boss, interview tayo pa ikay. Itang metong ngabe. Jonathan Aison, Marineo, Maragulya kanu itang channel. Kini, anak alalam ken. Ani pala yung interview tamo, Jonathan Aison. Pare, naano mo itang kai? Naano mo yung experience mo kay tang babo? Sabihan mo kareng boss tamo ken. Bata balo do, kareng bisang munto. Nung rate tayong 1 to 10, 10, perfect 10. Tapos retabang kai, itang view na makananya itsuro. Explain me. Itang view masanting niya tapos agit mo ang ding view kan lalap. Balamat chuka kaya ko. Oh, ini pari, explain mo yung danong pari. Pota da ko panulan ding boss tamo eh. Ngani explain mo makanan niya karim la kalinis yung danong ini. Ayo na mga boss, akakit yun mo no. Lan yung katawa no. Lulto yo. Oh, makamalalam niya kayo niyan. Yan. Yung danom kayo ni mabasa yo. Marimlayo. Wala mo ting yelo na. Oh, wala mo ting yelo. Promise. Munta kayo Kenny, sulit. Sa mga boss, mapagal na ako. Siguro hanggang na Kenny. Hanggang na Kenny siguro yung video ngayon. Bata tuloy-tuloy na kami. Magsaya kayo pa. Muli na kami. Ayaw kakalingon mag-like, comment, share, at subscribe. Bye.